Hi guys, for today's video ituturo ko po sa inyo kung paano magbayad ng G-Credit kay GCash. First step natin is pumunta tayo kay Manage G-Credit, then Pay for G-Credit. After nyan, i-input natin kung magkano yung babayaran nating amount is 1,183. Then click Next. Then confirm lang po natin kung tama yung amount ng ating babayaran, then confirm lang po. Then, ito na po yung resibo ng binayaran natin. Kung gusto nyo meron tayong copy, click mo lang yung image sa taas, yung download. Then, click done. Then, pasok po tayo ulit kay G-Credit. I-check po natin kung bayad na ba talaga tayo. Yan, kailangan mag-back to 00 siya. Then, yung copy naman po natin ng receipt, meron po tayo niyan sa image. Click lang po yung album natin sa phone. Then, nasa others po siya, GCash. Makikita po natin yung pinaka-resibo natin. Yan, with reference number. Thank you for watching.